This is Passion Abyss and welcome to my channel. Ang mga sangkap ng chicken binagoongan sa gata ay ang mga sumusunod. Manok na hiwa ayon sa iyong kagustuhan. Ginisang bagoong alamang. Gata. Mantika. Bawang. Sibuyas. Luya. At siling haba. Painitin ang kawali at lagyan ng mantika. Lutuin ang manok hanggang sa ito ay magkulay light brown. Pansamantalang itabi. Igisa ang sibuyas, luya at bawang. Ihalo ang manok sa ginisang sibuyas, luya at bawang. Ilagay ang ginisang alamang at ihalo. Ilagay ang gata. Pakuluin hanggang sa lumapot ang gata. Timplahan ng asin at magic sarap ayon sa panlasa. Lagyan ng paminta.
Ilagay ang siling haba. Thank you guys for watching and see you all in my next video.